Jis. So, una na ka matagka diya. Sirado mo ka na diya. Ayaw sa Ay, tirin. isa no. Diri, way bayad. Ayan ang mga ligo niya. Asam na pa yung ligo? Dito ba ba? Sa mangit ito? Oh. Oh, di tamang wait kito. Di ba dito sa kapag itay? Oh, itay. Tapos man si itay? Tunay dahang bato ba? Doon, lingkod sa... Oo na, sirado pa man na din. No? Katong diri pa rin. Saka? Magoy ba ito? Naugan ka. Hakot na hakot. Tabang ako niya. Yaw. Butang dito sa bato yaw. Papa ni mag-anak tuyok yabi. Bukat kayo. Ina. Una day hangir. Ito, ang hira rin ba? Kanang puti ba, hangir na. Ito ni, pangwani na. Nagano mapulo rin hayay. Pagto na ko, akong tubaw rin. Kita ang hangin ko, pangayay rin. Ay puli din ang kwan. Balya. Pagto na ko rin.